Tanaasa ang food committee. Kasi asan sa food committee. Ako na lang. Alam ko naman na ika'y isang bulero. Pasuyak-suyak hakumanin. Patingin-tingin sa akin, di maintindihan ang ibig mong sabihin. Kahit bituin sa langit ay susumitin ko. Buwan man ay tanangin mo para may abot sa loob. Oh, Francisco! Pero, paano ang inyong ina? Bahala sila! Kahit inig ng rosas ay aking hahamakin. Masunod lang ang aking damdamin. Mahal kita, pagkat mahal kita. Iniisip nila ay hindi mahalaga. Mahal kita, mali. Sino ka ba? Aurora! Ano ka hinig-hinig palibog na natnan ko? Mga hampas lupa na nandito sa ating puta. Ako'y nahiya sapagkat anak ko ay nakikipagrelasyon sa isang kutong lupa. Pero aking ina, si Francisco ay aking kasintahan. At mahal na mahal ko siyang tunay. Tahimik, ikaw, Stanton! Ano bang may papakain mo sa anak ko? Meron ka bang hasyenda na kaibili na buong bayan? O kayo mga ari-arian na sa akin ay may pagmamaya ba? Unsa man, kuba! Wala po ako sa inyong nabanggit, pero ang pagmamahal ko sa inyong anak ang kapalit. Wala man akong asyendang may pagmamalaki sa inyo, o kayo'y mga ari-arian na inyong inasahan. Pero mayaman po ako sa pagmamahal. Ha! Stupido! Pagmamahal? Mabubusog ba ang aking anak sa pagmamahal? Lumayas ka! Bago pa kita ipahabol sa ating mga aso! Nasigagit na mga tao! Aurora! Pasok! Francisco! Napapatawad na ba ako? Aurora! Aurora! Iwa! Ikaw kasal na si Francisco? Hindi! Hindi totoo yan! Ako lang ang mahal niya! At nararamdaman ko yun! Niloloko mo ako, ina! Isang kang panloloko! Sige! Puntahan nyo! Francisco! Totoo bang na ika'y ikakasal na? Panawarin mo ako, Aurora. Ako'y pinito. Ikakasal ka na! Paano na gusto ngayon? Dati ang pag-ibig mo ay aking lamang. Francisco, Francisco, usahay, tagadamo ako, nga ikaw